nakakahinga! It's me, Wana, and welcome back to my channel. Ang gulo naman ito. So, for today's video, ang gagawin naman namin is sagot o lagot. So, ayun, nag-prepare kami ng bawat tanong sa isa't isa. 5 tanong and 5 tanong rin sa kanya. So, ang hindi makakasagot, iinumin to. Hindi lang yan yung inumin, suka, toyo. Basta papalitan na lang namin yan. Mamaya. So, ayun. Habang nagtatanungan kami, nagmumukbang kami ng kikiam. So, dapat may French fries. Yun na. So, ayun, magsisimula na po kami. Sino mauuna? Oh, pick. Pick-a-boom, pick-a-boom. Game. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ikaw una. Ay, ako una. Game number 1. Tururun, tururun. Ilan ang naging ex mo? Panoorin nyo to. Sagot o lagot? Sagot. Oh, game. Ay. Ano, ilan? Mukhang madami ah. Magtutropa. Dapat tama yan. At sino-sino? Walang ganun, tango. Dapat kasama pangalan. 10. Dami yun. Parang nadagdag mo pag sa ako na. Sa'yo nga mas madami ito eh. Sino-sino? Dalo, isa lang tanong, te. Oh, next. Ako na. Sinong pinakaayaw mo sa kaibigan mo? Wala! Wala. Sagot o lagot? Wala. Dapat meron, di ba? Te, plastic Depende. ko. Paano masabi? Depende nga. Meron yun, te. Siyempre, pag ayaw mo naman, means galit ka or kinaiinisan mo, Oo, ay oo nga, nagkakabati yun nga. naman, nagiging okay naman. Hello, madaya ka, te. Dapat may Wala. masasagot ka. Inumin mo to. Uy, may suka. Ito na lang, suka. Hindi, te. Ang dami naman kasi, Franco. Ba't di ka kasi sumagot? Wala naman ah. Hindi ka iinom kung wala. Meron. Baliw kapag wala Kailangan kang masagot. meron. Uy, hindi ko to ubusin ah. Hindi, wag. Hindi mo ubusin mo yan, Hindi te. ko ubusin, baliw. Suro Hindi, ko marami na yan. Konti lang. Gayon, te. Basta Kampiyan uminom. kayo dito. Mm. Ganyari, uminom mo. Ikaw kaya? Hindi Ikaw kaya? nabawasan, hindi nabawasan. Ah, sige, 2 ganyan. O, next question na. Ubusan. Ako na. Di ba break kayo ngayon ng bebe mo? Mahal mo ba ba? Sagot o lagot? Nananawagan ako sa'yo. Uminom siya. Lagot? Uminom na siya. Uy, minum ka na ba? Hindi pa. Uy, ano ang tagal? Lagot o lagot? Nasa mabaho ka pa, mas makasim ka pinagkamag na. Ang bagal mo. Wait lang. Ubusin ko to. Sagot o lagot? Kalate na kalate. Lagot nga eh, lagot nga eh. Dala mo. Mahirap naman nagtanong, buwisit. Ang orte mo, piling celebrity ko. Ano? Ikaw na din. Paminta. May favorite cake yan. Bakit kayo naghiwalay ng last na ex mo? Sagot o lagot? Wala namang pangalan. Kasi ano? Kilala naman ng mga kaibigan mo, sino yung last ex mo? Ano? Punta nga. Ano? Kasi hindi na kami okay. Kaya... Lulo, plastic ko. Hindi na kami okay. Ganoon naman talaga, di ba, pag nagbe-break? May mga bagay na hindi na nakaayos. Tsaka sobrang immature pa namin dati. Ikaw na.
Ay, sa ate Joanna. Pero may... Ano ba sabihin niya? Wala akong alam. Ano? Nag-a-addict ka ba? Hindi. Kasi ito, lagi nag-overnight. Laging umaalis ng bahay, laging ano sa umuwi. Kaya rin, Mga ate. Ito ka na ito. kaya lang. Umiyak ka na ba sa mga naging jowa mo at sino? Sino yung iniyakan mo? Pangit na mga tanong mo tayo. Pangit ka lang mo na. Sagot? Oh, halaga. Ang tagal. Dalian mo na. Ginawa mong chaser yung suka. Agad. Ano? Babaw yung ano Jinjin. Ano ba yung tiglang? Yan, ano yung luto. Tapos na yun. Sinong, Gusto niyo toyo naman. Hindi ko lang sinong ubusin crush Kunti mo? mo lang. Sinong crush mo sa katrabaho mo? Wala. Wala daw. Balo ka ba? Puro babae kami sa payroll para sabihin ko sa'yo. Hindi ko yung katrabaho. Oh, at least kasamahan mo. Hindi ko kasama. Wala na eh. Kasamahan mo yun. Sir, ano nga yun eh. Mag-mention. Kasamahan ko daw. Lagot. Hindi niya naman, Sagot, oh, like- ibang ano yun eh, Oh, ibang hindi ko ba yung katrabaho? Saan mo katrabaho At least ko? kasamahan niya sa Pure Gold. Oh. Oh, wala akong sinabi. Wala. Next, ako na. Next question mo na. Mali-mali ka. Ako na lang Tawang mag-mention. tawa Ako ko na sa'yo lang kanina. mag-mention. Uy, huwag ko naman po ano ko. Ano? Doyo. Ito. Bakit umiyak ka nung umuwi ka ditong lasing ka? Dahil ba talaga sa grades mo or sa jowa mo? Saan? Dahil sa grades ko yun. Be, paano ulit yun? Si mama kasi. Huwag sa sa English. Hindi ko nga kaya eh. Hindi mo ayoko na nga. Kakat mo yun ah. Bagsak ako sa iniiyakan samtalang kami nga. Hindi nga ako bumagsak sa English. Basta pumasa lang kami, okay. Hindi ako bumagsak sa English mo. Ang umiyak ka. Kaya ako bagsak ako eh. Hindi ba? Mungso ka siya. Sa asang double deck. Kabato rin naman, ano nangyari sa kanya. Kami pa sinasisi. Natuto daw. Natuto daw sa amin. Hindi kasi sa'yo. Pinapainom ako ng alak. Uy. Wangay na eh. Pinapauwi ko mo. O next ako na. Ay, ikaw na. Last 2 question na. Kung may ex kang babalikan, sino yun? Si Pro ko, sino daw? Ha? Sino daw? Ba't babalikan mo pa? Charot lang. Wala. Kung meron nga eh. Wala nga, eh di lagot. Okay na. Wala, ang taas pa nito. Wala, may nakakausap ka ng ex mo. Uy, wala no. Wala na nga din kinausap ex. Wala na, ibig sabihin may kinausap ka. Cheater. Dati. Alam naman ni Franco yun. Babasa na nga. Uy, dati pa yun, kabat-kabat. Sino yun? Si Sean. Tis mo. Si Sean. Ano mo Si Sean yun. pag-mention ko. Kapag-mention ko naman. Crush na rin si ano. Uy, gusto yun din. Bukoon. Okay, ako na. Wala lang tayong inumin. Last. Uy, toyo na lang. Sobrang ang sakit na ng sikmura ko. Kunti lang ah. Kadiri. Oh, next. Last question Kakain ano? ako nito. Last question ah. Uy, ang gulo. Iniikot mo. Last question ano? Expired na tayo dyan. Uy, dalihan mo na. May galit ka ba kanila Ate Joy sa pinsan natin or sa akin? Di ba pinagalitan ka nung mga Paray ka. ilang araw?
Kasi ano, Wala naman Ba't akong nga galit, di ulit siya nag-live eh, kasi sa ating pagagalitan siya, nag-live siya sa GC. Hindi ako nag-live sa GC nga. Kaya, uy, may nakaraan. Kung Sa nakaraan. GC pa nga. Kasi nga, sagot o lagot, may galit ka ba sa amin nila Ate Joy? Wala. Wala. Talaga ba? Mabaog? Oo. Wala. Wala nga. Ikaw ba? Hindi. Sagot o lagot. Wala nga ang galit. Dito ka na ano? umamin. Bobo ka ba? Dito ka na nga umamin eh. Bobo ka ba dyan? Ikaw na. Wala daw, Ate Joy, wala daw. Pag nag-live to, huwag niyong ibabalik to. Okay. Wala na. Ang dami naman prangko. Konti lang yun, kapatak-nak yun. Ang laki kayo ng baso ko. Anong pinakaayaw mo sa akin? Pinakayo ko sa'yo. Parang di mo naman alam, sis. Overnight. Wala na. Hindi pa lusong wala. Sobrang pasaway mo. Yun. Oo, yung putik. O bakit hindi? Hindi. Ako, dati hindi talaga ako makapag-overnight as in. Ito, promise. Siguro inaraw-araw na niya. Parang wala talaga siyang bahay. Kulang na nga lang ipadala ko na yung mga gamit niya. Minsan uwi ng madaling araw, di ba? Kasi wala ka lang At least takot. umuwi. Kasi wala ka lang takot sa amin. At least umuwi. Ulos. Natularan niyo ba tong batang to? Bata ka, naka 6 years old. So, ayun, last. Ay, wala na, tapos na. So, ayun guys, no, nagmukbang na lang talaga kami. So, ayun, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan niyo yung video namin, yung sagot o lagot, please like, share, and subscribe, and click the notification bell para ma-update kayo sa mga video pang i-upload ko. So, comment down below kung may gusto pa kayong challenge na pwedeng ipagawa sa amin. So, yung buyers! Lapit mo. Bakit ka umiyak nung nakaraan? Buyers!